So first, kailangan nimo i-upload ang imong video sa Google Drive. And then pisliton nimo ng tulo ka dots and then open with and then cloud convert. Tapos ma-redirect tayo mo sa website sa cloud convert and then kailangan ninyo mag-sign in sa Google. Pag naka-sign in na mo, ma-adto dayon mo sa website sa cloud convert and then na dayon dito ang file na inyong gipili. Pisliton dayon ninyo ang drop down and then pili ang MP4. Tapos pisliton ninyo ang kanang blog settings and then dito na mo maka-adjust para manggamay ang MB sa inyong video. Pero sa ako anak case, wala na ko i-change. Ang ako ang gi-input lang kay kanang sa FPS, gibutang nako 24 kay mao daw na ang standard na FPS sa mga videos. And then pag kuman na mo adjust, pislita day ng okay sa ubos. And then convert. Hulaton na lang ninyo hantod sa mahuman siya og process. Pag nakabutang diha kay finish, pwede na nimo siya i-download. And then ma-redirect tayo mo sa Google Drive. Kung asa to ang inyohang bag-o nga file na na-compress na. And then pwede na dayon ninyo i-check dito sa details kung okay na ba ang MB niya. Pasok na ba siya sa less than 25 MB na gina-allow ni Messenger. Tapos pag okay na sa inyo ang MB, pwede na dayon ninyo siya i-download. And pag mubalik ta sa Google Drive, as you can see na dito ang original na file and katong bag-o na na-compress na file. And kung i-check na to ang ilang details, as you can see, ang bago na file is 18 MB na lang from 50 MB ka pin.